Ipinagmamalaki ang Gawang Belen ng Barangay Tebeng sa Dagupan City dahil yari ito sa recycled materials. Ang kanilang Belen ay gawa sa mga lumang CD. Inipon ang mga ito at ginupit-gupit upang makabuo ng agaw pansin na bilinismo. Higit sa 2,000 pirasong used CD ang pinagtulungang gupitin ng Barangay Council upang maitayo ito. Ini-invite ko po lahat ng mga taga-Tebeng na pumunta sa paseo. Proud to be. Tebengin nyo kayo dapat kasi taga dito tayo. At open po ito from 6 p.m. to 11 p.m. Kakaiba umano ang naturang paseo dahil ito ay maliwanag sa gabi at kumikinang naman sa araw. Isa rin sa mga inaabangan ang parole making contest ng barangay na gawa sa iba't ibang materyales tulad ng lumang bahagi ng motorsiklo, takip ng bote at iba pang recyclable materials. Ang anunsyo ng Best in Paseo de Belen ay gagawin sa Barangay Night sa darating na Desyembre 26. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.